morning! It's Tuesday, December 1. At dahil December na, gumawa ako ng coffee puto. Hindi. Coffee puto nga po. Coffee puto. Yun. Lasang-lasa yung coffee. Masarap siya sa mushroom coffee. Hindi siya palpak ngayon kasi ma-share ko lang sa inyo yung ginawa ko dati. Last time yun. Sa kamamadali ko. Hindi ko na na-check na dampot ko pala cornstarch instead of baking powder. So, ang siste, yung puto ko naging kalamay. Hindi siya umalsa. Anyway, charge to experience. Na-realize ko na hindi dapat talaga minamadali ang pagluluto, lalo ang baking, kasi napaka-sensitive niya. Dapat sakto yung sukat, dapat sumusunod sa tamang procedure. Kaya, yun, at least natututo tayo. Ngayon, eto na siya talaga, pesh. Masarap talaga siya. Yung sweetness niya, tama lang. Hindi siya matabang, hindi siya matamis. Pero depende sa inyo kung gusto nyo dagdagan pa ng sugar. Kasi alam nyo naman ng mga kids, gusto nila may konting sweetness. And depende kung gusto nyo, lagyan nyo rin ng cheese on top. Pero para kasi sa akin, gusto kong malasahan yung kape. Kasi baka ma-overpower nung cheese yung coffee. So okay na to. Perfecto na gawin ninyo ngayong Christmas. Lalo ngayon, pandemic, di ba? Medyo iwas-iwas mo nga muna yung mga big gatherings. Pero, pwede naman, pamilya lang. And may konting handa lang sa pagkainan. Okay na yon, importante magkakasamang pamilya. So, try nyo siya. Please check the recipe sa description box below. Pero bago kayo mag-proceed, please don't forget to like, comment below, and subscribe to my channel for more upcoming videos. Kain muna tayo, mga kananay. Ito po ang ingredients natin para sa coffee puto. 8 tablespoons melted butter, pinch of salt, 2 tablespoons baking powder. Sure po ako na baking powder na to dahil nagbinasa ko na po maigi. 2 cups all-purpose flour. Literal po na cups ang gamit ko since nasira yung aking measuring cup. 3/4 cup water, 1/2 cup fresh milk, and 2 large eggs. 1/2 cup white sugar, and 2 sachets po ng mushroom coffee. Ito po kasi yung aking iniinom. Any brand po ng coffee ay pwede nyo namang gamitin kung ano po yung available sa inyo. So, let's start cooking. Sama-samahin lang muna po natin lahat ng dry ingredients. Then, isi-sift po natin siya. Sifted flour and the rest of the dried ingredients. Gagawa po tayo ng hole sa gitna. Ilalagay natin lahat ng wet ingredients. Saka po natin siya haluin. Patayin po natin ulit yung na-blend natin sa butter. Let this sit for around 10 minutes bago natin isalang sa sinunod first batch ng ating puto. As you can see, hindi ko pinuno yung molder kasi para may space pa siya mamaya pagka nag-expand siya. Ngayon, takpan lang natin gamit tayo ng cheesecloth para hindi siya malagyan ng tubig. Lutuin natin siya for around 10 minutes. Pwede naman kahit anong tela, basta wag lang lampin ng anak nyo. Joke lang. Ito na po ang nagawa nating puto. Bali, naka-yield tayo ng 24 pieces. So, yan po ang ating coffee puto. Thank you mga kananay for watching. Till next videos. Bye-bye.